to the left and hello to the right. Maligayang pagbabalik, ako'y nasasabik. Pwede. Hello, Luxers! Welcome back to my channel. This is Ana Magkawas and welcome sa ating bagong edition ng ating Real versus Fake segment. But bago yan, tingnan nyo naman yung nangyari sa pantulog ko. Pinapaplansya ko to kay Ate Joanne kanina kasi gusot-gusot nga siya. Ayan o, gusot talaga siya. Kaya lang, bigla siyang kumatok sa kwarto at sinabi niyang nasunog niya yung damit. As in, hindi basta sunog, nabutas. Kaya yan, look. Pero, may remedy tayo dyan, guys. Ayoko na kasi magpalit. Kaya, sayang naman yung damit, di ba? So, pagtsagaan na lang natin. Tapad natin dyan. O, di ba? Chanel na pagtulog. O, diba? Carry bells na yan. Para hindi kayo ma-distract sa butas ng aking pagtulog. Diyan muna si Chanel Camellia Flower. So, ang pag-uusapan natin ngayon, Luxers, ay itong dalawang Louis Vuitton bags na hawak-hawak ko, which is a Louis Vuitton corset bag. So, for now, panghula muna kayo kung alin sa dalawang bag ang real at ang fake. Talasan ng inyong mga mata, talasan ng inyong pakiramdam. Sa tingin mo ba tama ang hula mo? Ang revelation ng real at ang fake? Mamaya. Bago natin simulan yung ating comparison, alamin muna natin, ano ba yung naging background nitong bag na ito? Merong isang client na offer na ibenta yung kanyang corset bag sa amin and it turned out na nung pagka-check ko ng bag is naramdaman ko kagad na hindi siya bilog. Yes, so hindi siya legit. Sabi ko, sis, hindi siya legit. So, sabi naman niya nabili niya rin sa isang online seller kaso last year pa. She was worried na baka hindi na niya ma-refund yung money niya kasi nga last year pa niya nabili. So, ngayon niya lang nalaman na fake pala yung bag na nabili niya kasi tiwala naman siya dun sa seller na nabilan niya na yung nabili niya is really legit. Well, I told her if naman yung bag talaga is fake or napatunayan na hindi naman talaga totoo at walang maipakita rin si seller sa'yo na proof na totoo siya, bakit naman hindi ka niya i-refund? So sabi ko, kausapin mo na lang siya ng maayos, diba? Baka naman madaan sa pakiusapan kasi hindi rin naman biro yung money na nilabas mo dyan. Total ay kung maayos naman pa rin yung bag since nung pagkakabili mo. So ito po yung bag. This is the fake between the two bags na nabili niya sa isang online seller. And nagpaalam ako sa kanya na kung pwede ko siyang i-vlog, kung pwede ko siyang ma-share sa inyo mga Luxers. For the sake na rin ng mga viewers natin. But, hindi ko na po i-mention kung sino yung seller kasi hindi ko na rin naman po inungkat sa kanya. We're going to compare two Louis Vuitton corset bags pero magkaiba po yung kanilang manufacturing date. So, itong fake po, based sa kanyang date code, it was manufactured year 2015. While this one, ito naman po, isang bagong Louis Vuitton corset bag na manufactured year 2019. So, magkaiba po sila and based sa mga nahawakan ko na Louis Vuitton corset bags po and other Louis Vuitton Damier Ebene bags. So, between those years po, merong transition ng Damier Ebene sa kanilang materials na ginagamit. At isa na po doon is yung kanilang leather. So, kung mapapansin nyo po, pansinin nyo po yung kanilang handle. So, itong ating legit Louis Vuitton corset bag is matte yung texture ng kanyang leather handle and the strap. As compared dito sa fake one, yung kanyang handle and the strap is made of shiny material. So, yung texture niya makintab as compared dito matte. So, if ever meron po kayo dyan na hawak-hawak na any Louis Vuitton Damier Ebene bags at napansin nyo
na shiny yung material, nung strap, nung handle, nung bag ninyo, wag po kayong mag-worry na baka fake siya. Kasi yung mga nauna po talaga na Louis Vuitton bags na lumabas is made of shiny material. So, recently lang naman po nag-release si Louis Vuitton ng ganitong matte texture sa kanilang mga dami event bags, just like dun sa ating Louis Vuitton bandolier real versus fake vlog. So, in-explain ko din po yun doon para hindi po naman kayo agad mag-worry, ay, bakit makintab yung bag ko? Fake ba ito? So, simulan na natin ang ating comparison. Simulan natin sa dust bag. So, with the dust bag, yung dust bag nitong fake is this yellow dust bag, but hindi na natin siya masyadong i-scrutinize kasi before naman po talaga, yellow dust bag naman po talaga ang dust bag ni Louis Vuitton. So, this may be a legit dust bag and ito naman po yung bagong dust bag na lumabas nitong mga recent years. Like, I'm not sure if it's 2017 na nagsimula ang ganitong style na dust bag ni Louis Vuitton na may pagka-pale, super light yellow siya, na parang nagki-cream na siya. So, ayan. So, hindi na natin masyadong bigyan pansin ng dust bag. Wala rin po siyang kasamang box. So, i-out na rin natin yung box. So, let's proceed sa mismong bag. So, dito pa lang, sa kanyang front, I'm sure yung ilan sa inyo, napansin nyo na ito talaga yung fake. But for the sake of others na hindi naman talaga masyadong familiar po sa totoong itsura ng isang legit na Louis Vuitton Crochet bag, so isa-isahin natin yung mga details na napansin natin kung bakit natin nasabi na fake itong bag na to. Pareho natin tinanggal yung mga laman nila sa loob ng bag, even yung kanilang tassel na kasama. So, napapansin ko po, kapag hawak-hawak ko sila, mas mabigat si fake. Which is, palagi ko po sinasabi sa inyo na ang isang Louis Vuitton na made of canvas material is magaan lang po siya. So, hindi po siya talaga dapat mabigat. Okay? So, ito mabigat. Sa kulay pa lang, mapapansin nyo na, 'di ba? This one, yung fake has a darker shade as compared po dito sa legit one. The shape. Tignan nyo po yung shape. So, titigan nyo po mabuti yung dalawang bag. And, eto naman siya ng naka-side view. Pansinin nyo po na mas matangkad itong si fake compared dito sa legit one. And, tingnan nyo po yung dito niya. So, as you can see, mas payat yung sa fake kesa po dito sa legit. At yung tahi niya po dito is mas mataas as compared dito. So, yung sa legit, as in konti lang yung stitch niya dito sa ilalim as compared dito po sa fake one. So, doon pa lang, sobrang layo na po ng differences nila. Now, puntahan po natin yung kanilang hardware. Tingnan nyo po yung kanilang D-ring. So, as you can see, etong D-ring nito is mas mataba as compared dito. Pero, ang pinaka nakaagaw talaga ng attention ko is nung hinawakan ko na siya at ginanyan ko, mararamdaman nyo po, dito sa legit one, solid siya. As in, alam nyo po yung parang buong-buo yung metal niya. As compared dito sa fake, so yung feel ko sa kanya is, alam mo yung kumbaga sa alahas is hollow yung loob niya. Parang hangin or walang laman yung loob, which is very poor yung quality niya. Tingnan natin yung kanyang stitches or yung tahi niya. Tingnan nyo naman yung stitch dito sa fake. Ang ganda, diba? Hindi natin masyadong i-emphasize yung kanyang difference sa stitchings kasi kung mapapansin nyo, mas maganda pa nga ang tahi nito. Yung sinasabi natin kailangan nakapaslant yung stitch, yung sinulid, kuhang-kuha niya. Look. Actually, mas paslant pa nga ito as compared dito sa legit. Kita nyo yung difference? And pansinin nyo yung dito niya. Look nyo yung sinulid na ginamit dito. Mas makapal pa as compared sa sinulid na nasa legit one. And pagdating dito, yung sinasabi rin natin na kailangan paslant, ayan, kuhang-kuha ni fake. Unlike ito, tuwid na tuwid dito sa may legit, 'di ba? So hindi natin masyadong masabi. Hindi tayo pwedeng mag-base sa tahi.
So ano nga ba ang nakapagpatibay ng aking akusasyon? Sharing. Ano nga ba yung nakapagsabi talaga sa akin na hindi talaga siya belong? Na fake talaga yung bag. So, tingnan natin yung loob ng bag. Dito makikita nyo yung difference nung ginamit nila. But hindi rin tayo magpo-focus dyan kasi noon naman po talaga is merong nirelease si Louis Vuitton na ganito yung material ng lining nila inside. So, punta tayo directly sa kanyang leather tab inside. So, kung mapapansin nyo po, nakalagay po dyan yung Louis Vuitton Paris made in France. Pero, nabubura na siya. Bakit siya nabubura? Kasi po, pag finil nyo yan, pag hinawakan nyo yan, smooth na smooth po siya at hindi naka-embossed yung mga letters sa kanya. So, dapat po naka-embossed po, as in nakalubog yung kanyang mga letters po. Okay? So, mafe-feel nyo po yun pag kinapa nyo. Ito, wala kayong mararamdaman, as in smooth na smooth lang siya. So, tingnan natin yung leather tab dito sa isang legit. So, here. So, dito, kung mapapansin nyo, naka-color gold na po yung kanyang print, yung font niya. Pero, pag finil nyo po yan, mararamdaman nyo po as in naka-emboss talaga, nakalubog po yung mga letters niya. So, meron din pong lumabas before na talagang red din po. Katulad nung sa fake, na red pa yung nakasulat dyan. Kasi yung gold na ganito is recently lang din po yan na bagong release ng Louis Vuitton. Puntahan naman po natin yung kanyang lock area, which is, ang tawag po sa lock na to is S-lock. Yun, hindi ko alam kung bakit siya tinawag na S-lock, pero ayun yung tawag sa kanya. And, pansinin po natin yung font na ginamit na naka-embossed sa kanilang lock. So, as you can see, pansinin nyo po yung pagkakaiba. Tingnan nyo po na yung sa fake one, basahin nyo, medyo mahirap siyang basahin. Medyo parang nakakaduling at hindi ganon kapulido yung pagkaka-emboss ng bawat letters niya. As compared dito sa legit one. So, tignan nyo po na as in super clear, super malinis ang pagkaka-emboss at basang-basa. Very readable ang kanyang mga letters na naka-emboss. So, same thing din po pagdating sa kanilang date code. So, pansinin nyo po yung date code nitong fake bag. Ayan, pag hinawakan nyo po yan, pag finil nyo yan, hindi nyo po mararamdaman na naka-emboss or nakalubog yung kanyang letters and numbers. At pansinin nyo na masyadong malalaki yung kanyang font na ginamit. As compared dito sa legit Louis Vuitton date code, though magkaiba sila ng kulay, but then, pansinin nyo yung kanyang letters and numbers at yung pagkaka-embossed ng kanyang font. So, ihabol ko lang din po, pagdating po sa Louis Vuitton date codes ha, kasi merong iba na nagtataka sila na bakit ganon yung color ng date code ng bags nila. Merong katulad nung dito sa fake, which is color red, na very prominent po sa mga Louis Vuitton bags, Damier Ebene bags. Then, meron din naman po yung plain lang, as in walang kulay, na naka-embossed lang talaga siya. Meron din na color gold. So, yun, I think, yung gold is bago lang na release ng Louis Vuitton. And meron din na color silver, which is, yung silver naman is present sa mga Damier graphite na kind of Louis Vuitton patterns. So, lahat po yun, kahit magkakaiba sila ng kulay, is nag-exist po talaga sila. So,
So, meron po talagang ganon na date code. So, now, punta naman tayo sa kanyang bag straps. So, check natin yung straps ng bawat isa. So, ito po yung strap ng legit and ito yung strap ng fake. So, unang-una mapapansin ka agad natin masyadong makapal at mataba ang strap ng fake bag. And, pagpatungin po natin para mas makita nyo. Yan. So, ang laki ng sobra. Ang laki ng difference nila sa sukat. And last, punta naman tayo sa kanyang tassel na kasama. So kung mapapansin nyo po, nakabuka na yung tassel nung sa fake ha. It's because used na po kasi siya talaga. But, yung napansin ko po is, tignan nyo po mabuti, iikot ko siya. Tada! So, ito po yung legit, may nakasulat po. May naka-embossed na Louis Vuitton Paris, while dito sa fake, as in, wala. As in, wala siya naka-embossed. So, plain lang po talaga siya. And also, yung dito niya, ayan. So, this is also a sign na hindi po siya real cowhide leather ng Louis Vuitton bag. Look nyo. Yan o. Iba talaga yung material na ginamit sa kanya. Ayan. Masyado rin po siyang makapal. Po na may natutunan po ulit kayo. At, ayan, i-check nyo po yung mga bags nyo. Not just in, crochet bag. Kasi, yung ibang mga points na sinabi ko po is also applicable sa ibang Louis Vuitton dummy event bags po. So, tingnan nyo lang din po. Try nyo lang din kilatisin yung mga bags na hawak-hawak nyo. Ang crochet pa naman is isa sa mga best seller bags natin ngayon. Na-update naman ako ni owner. Ayun, so, I'm happy for her kasi nakausap niya na daw yung seller at i-refund naman daw siya. Kaya po ginawa na natin itong vlog na to ngayon kasi bukas ibabalik ko na po to sa kanya para maisoli niya dun sa pinagbilhan niya. So I'm happy for her. At least, ayun, diba? At least si seller is open naman sa mga ganitong scenario na I'm sure siguro baka hindi rin nila alam na fake yung naibenta nila na bag. So, there you go. Thank you so much guys for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share. And follow me in my Instagram, Facebook, and Twitter at Bag Talks by Ana. See you again guys. Bye-bye. Good night.